Hala, mga kamamar-marites. Hala, sorry talaga. Hala, sis, napindot ko talaga siya, sis. Hindi ko talaga intention na pindutin siya, sis. Napindot! Kinuukod, Day. Sorry kay Day. Ay, napindot ko talaga siya, sis. I'm so sorry talaga, sis. Hindi ko talaga sinadya na pindutin siya. Napindot ko talaga siya, Day. I'm so sorry talaga, Day. Napindot ko siya, Day. Ngayon, mga sis, ako ay alis na, no? Pasensya tayo mga sis, napindot ko siya. Hindi ko siya namalaya. Napindot na pala. Kaya tayo eh. Yan mga sis, magja-drive na tayo. Mga kamarates. Sis. Hala sis, sorry talaga sis. Kadal-dal di. Wabay gatay eh. Napindot ko sis. Gatay. Oh, napindot ko mag-uwi. Dali lang to, yung pagdating sa bahay, mga ano lang, mga 7 minutes. So, ando na si Junjun. Mag-drive na tayo, ha. Char-char lang to mga sis. Pagkabuang si Soy. Napindot sis. Thank you sis. Napaabot na to si Junjun. Salamat sis. Yata yun, napindot ko talaga sis. Thank you. Hi, thank you Lord. I feel good. Dami sasakyan this time mga sis. So mag-ingat-ingat tayo sa ganitong oras. Mag-ingat-ingat. Mag-ingat mga sis sa ganitong oras. Daming sasakyan dahil. Super traffic mga sis.
gawin. Ano ba? Ay, thank you. Nag-red siya. So, maka-stop tayo dito sa net. Thank you 4 million. Thank you mga sis sa 5 million people. So, check talaga tayo mga sis. Dati talaga mga sis, hindi ako, parang first day ko mag-drive nung yung bago pa ako nakapasa. Nanginginig yung yung paa ko, sa pag-drive. Kasi nakakatakot, ang daming sasakyan. Pero mga well-disciplined, halos mga Japanese. So, now it's okay. Pero, syempre, mag-check-check pa rin, no? Check pa rin mga sis. Mag-check pa rin tayo mga sis. Wag tawag nito. Wag overconfident sa driving. So, need pa rin mag-check. Ano sabi nila? Pag sure di oops! Mag-backing na tayo mga sis. Mag-backing tayo sa aming dalan. Mag-backing tayo mga sis. Maliit kasi yung area namin mga sis, kaya so dapat need mag-backing. Oops. Pag doon ako mga sis, daming sasakyan. So, dapat dito na lang. Oh. Ang liit na sis parking. Sige. Dapat mag-adjust ka sa parking dito. Kasi may mag-park. Anday ba? Bye-bye mga sis! Mag-park sa ako ha! Thank you so much! Thank you mga sis! Bye!